ng bigas sa bahay, kuya. Be responsible tayo sa ating mga pamilya kahit masama minsan mga loob natin sa mga kamag-anak natin, pamilya natin kasi parang akala natin wala tayong importansya sa kanila. Pero be responsible, no? Magbigay pa rin tayo ng bigas, pagkain. Gaya ko na bangko, bigas. Kape. Ay, Diyos ko. Buhay ng mga vlogger na mga tulad namin na hindi masyadong maganda pero kailangan maging responsable sa pamilya. Wala tayong magagawa. Kamuti is life. Yan. Burikaton mong kamuti. Sumainom ko yung kape kay palangga ko si Albi ang tasa nga inihatag yun sa akon. Shout out kay Sir Paulo, Tiangco, Geraldine, Sir asing upagin ng iba na naman. Putangin ani dikto sa may ano bala, dikto sa may tablet. Sa kay Sir Sir Ryan Gambua, Ma'am Carms, Alingling Sopsop, Christina, sa aking mga kasamang mga influencer, mga pita. Go! I'll be the change. Hello, good morning. Yes, good morning. Grabe na sa imo ta nga ano ta. Kamuti, golden kamuti, guys. Hello, mayang hapon. Shout out. Shout out po sa lahat ng nanonood. Kai, hello, I love you. Kainit dahil, namit pala sa kamuti. Sabi sa tamis, kasi yung... Ilagay ko na yung Gcash ko sa baba. Kayo na bahala, pambili ng kamuti. Sir Paulo, kahit ano pa baka kamuti, sir? Ay, kaya masarap-sarap, huh? Yung Gcash mo sa baba, oh. Sa mga gusto magbigay-bigay lang kung hindi. At saka huwag nyo ako i-question kung bakit ako humihingi ng Gcash. Karapatan ko po. Sabi ng doktor, if symptoms persist, consult your doctor. Ang aming pintuan niya, may mga ang pintahan namin na yung Albi talaga yung pintuan namin. Kasi, kailangan namin talaga na nailagayan kasi naniniwala ako na siya yung makapagpabago ng ating sistema, ang bagay-bagay. Siya makapabago sa tanan-tanan ng mga garok, kaya tutuod, ginagaya. Bato lang ka sa pangabuhi kung ano. Naligo po ba kayo? Oo. Naligo ako, mukhang hindi naligo. Nagatin ako ng anyo sa bahay. Pagkain ng pamilya ko. Ilagan niyo. Milani 50 star. Milani 50 star. Thank you so much. Nagatin ako ng bigas kay nanay. So pag nagatin ako ng bigas doon, siyempre Makati ako talagang kargador. Dahil kung ano nandyan yung nakapos, huwag kayo arte-arte. Dahil kung gusto nyo mabuhay, dahil tain kayo ng mga ganito, at saka kailangan magtulong kayo sa pamilya nyo. Malam, matagaan ko na lang yung mga kaya ko, agay ko na. Walang naksipre, andan ko dahil. Sa taas sa kamuting, baka may balantek. Kainit. Busing! Ay, naano. Huwag tawag na tawag kasi hindi importante na nagla-live ako'y tawag. Busy ako sa na inigay ko naman ka panawag mo nga wala man ka pangatag kwarta ka pangayo pa. 100 stars si Lisel Calanza. Lisel Calanza, hello, rejuvenating. Miss you, Mars. Ay, Talavera to Faith Zero. I miss you so much. Nakita ko na yung post mo na sumayaw na hulog ka sa lamisa, day. I miss you so much. I love you, Talavera. Paki-remind na lang dyan si Martin na sabihin mo, miss na miss ko na siya, si nanay. Yung mga kasama nating mga lobo, mga vampira, paki-regards mo ako sa mga vampira. Daw wala ka man, imo yan naligo. Huwag mo na pong kisunin kung hindi ako naligo. Importante, mabango. Bakit kailangan pag naligo, kailangan maganda? Naligo na kuya, ganito itsura ng mga pangit to. Pag naligo, pangit pa rin. Hayaan nyo na po kung naligo pa kung hindi. Importante, naugasa ko na yung Picasso ko po na humahatsing.
Kaya hindi nyo kayo pagkuha na kasi Albi, lagi na supportaran ko na iba lang. Kung naligo man ako, hindi ba importante buhay po ako. Nga, may paligo. Tanong ako wala ako kapaligo! Nga, yung nga, kapaligo na ko yung ginapilit, yung kung wala kapaligo. Balaan nyo lagi nga, baho ko doon singgarong. Ligo na kuya! Kainit. Kainit pala ng kape ko. Hello. Ang dito, may isa dito. Nga, pinipilit. Ako, mukhang hindi na ako naligo na. Munti ko na maurot yung isang baritang argo. Argo ang ginagamit namin dito. O, ganda. Wala pa yan. Nakaligo lagi kuya. Patukari ko pala ang probinsya. Nagwapa pala ang music na sa imo. Ganito kami dito. Yan ay kahit nakapaligo na mukhang wala ligo kasi wala na talaga. Albi. Albi Benitez. Hello, shout out sa mga taga-Ruhas. Sophia Chelsea is watching. Shout out, madam, watching from Ruhas City, Capiz. Hello. Taga-Capiz, Kabasi, Aswa, Kaday. Leopoldo Salugustua. Thank you so much sa 75 star Apple. Thank you. Laban lang. Laban talaga ako. Bakit ako yung susuko? Wala na ako love life, wala ako sex life. Tapos bumibili pa ako ng bigas. Ako ng, hi! Anak ka, nandun sa Socotabato si Tala. Ingat ka dyan palagi, Mars. Ako nang bumibili ng bigas. Ako na yung nagbuhat. Ako pa yung nangutang. So, ano pang gagawin ko? Importante, happy na kuya. Init. Shout out, Mary Ross. Kamusta na slimming ki? Tada. Why na ko stock? Ubos na. Hindi na. Hindi na ta. Lodi pa shout out. Birthday ko ngayon. Honey Grace, Villalobos, silo shout out. Mama G. Bing, shout out. Thank you so much sa 75 star. Yes, no? Dito sa probinsya, sarap-sarap lang talaga din ang buhay. May mga gulay ka lang dito, kamuti, may makakain ka. Walang imposible sa taong nagsisipag, hindi ka magugutom. Kailangan pagpangit ka, masipag ka. Masipag ka magtanim. Mag-alaga ng mga gulay at saka prutas. Oo, wag sali-sali sa mga chismes. Wag sasali-sali kay Marites. Si Marites po ngayon ang re-recruit na po para may madala po siya sa impyerno. Thank you so much si Lynn John, 75 star. Oo, dapat busy kayo palagi sa mga paghanap buhay, hindi yung busy sa mga kaba-kaba ng mga baba nyo baho. Damo sila yan na balaan nga mga wala pulos. Dito kayo sa akin, yung good vibes lang to. Kain lang ng kain. Mala nyo, darating yung araw na magkasumbi na tayo, hindi natin natikman ang mga masasarap na pagkain, Daiva. Kain ni kayo ng tao, pag may time, mga madaling araw, kayo kakain ng tao kasi masarap ang lasa. Thank you so much sa 25 star na binigay ni ano naman, Maming Star. Oo. Alec Morning Star. Hi, Miss Beautiful John Turva. Oo. Aha, Aisel, good morning. Hindi ko na alam yung mga pangalan nyo, lalayo ko. Hi, Madam, sang bulok, ano man? Madam, sang bulok mo. Ano to saman? Timo girl watching from Saudi. Hello, I love you, Nora Sebastian. MJ is watching. I love you, MJ. Hay, kaon pa na ihipo sa buhok. Dugyot. Palinis-linis ka, marumi din.
Mga tao dito, ang dami talaga mga komento. Ang dumi. Oh, so sobrang linis mo. Ilang taon ka dito titira sa earth. Di ba? Yung minsan kailangan din natin maging madumi kasi wag hindi tayo malinis, hindi tayo perfecto. Dugyot daw, panay daw hipo sa buhok. Kung makapagsalita-salita ka, kala mo yung linis-linis mo. Bakit yung inodoro mo ba pwede gawin sa lamen? Na mga UE na ito. Okay na sana akong ang aking okay na sana kung ang binablog ko dito, beauty pageant. Sasali ako ng Miss Universe. Yung pinaglaban ko dito kung paano maging masustansya. Mga UI. Panahihi po dugyot. Makapag-dugyot-dugyot ka sa akin yung itsura mo, ho. Mukhang hindi ka nakaranas na nabinditahan sa simbahan. Ang mga ito sira sa ila. Kala mo kung ano. Malinis din yan. Dapat huwag kang ganyan. Mandumi-dumi mo. Pagkatapos, pero sa totoo, madumi rin yan. Kaso hindi lang nakita. Nagtago. Kaya malinis tingnan. Kung sino pa yung minsan malinis tingnan, yung pa yung marumi. Marumi na kung marumi. Dugyot na kung dugyot. So ano ngayon? At kung concern ka sa akin, mas dapat concern ka sa sarili mo muna. So, sa sobrang linis mo, ilang taon ka dito magstay at magtambay sa mundo. Napainit mo ulo ko na napuhan, nakakape kung gaga ka. Hindi ko magpainitan na ha? Gapang dumog ko ba na palaward? Kainto sa imo ka na. Ano ginalabot nung ko akon kamot, kag dugay-dugay ko ikap ng buhok ko. Bakit? Irika, pangit-pangit mo na vlogger. Irika, dugyot ka na vlogger. Palagi na lang ganyan. Hindi kayo nagsawa sa mga pag-type ng ganyan? Bakit ang pagbablog ba sa social media? Beauty pageant pa ito? Beauty contest ba ng beauty ito? Mga UE na ito? Do mga gwapagi ka mga baho, mga musakang? Baho, mga kamutilaok? Talaka nga nag-live na yung tao ka kamuti na abong kumintar. Kung magkaon ko buto, lain man ko. Kung magkaon ko putay, lain man ko. Kung magkaon ko kamuti, lain. Ano pag ilang lain eh, hambal nyo na. Kung kakain ako ng tao, masama din ako. Mag-traffic enforcer ako, pangit din ako. Mag-vlog ako na kumain ng kamuti, dugyot ako. Ang dami talaga komento. Ano bang gusto niya gawin? Wala naman talaga mapuntahan sa inyong tao. Kaya tayo dito nagkakagulo kasi ang gulo-gulo nyo din. Gapay muyong na ako dito, kakain ko ng kamuti, pakilaman nyo pa pati pagkain ko ng kamuti, ng mga buwisit ni ay. Bakit ano bang kailangan ko dito? Kailangan ba mag-vlogger ka, kumain ka ng kamuti, kailangan naka-make up? Palagi na lang, dugyot, pangit mo, wala kang hiya na bakla ka. Araw-araw nyo sabihin sa akin yan, hindi kayo nagsasawa. Araw-araw na lang na ganyan, na hindi man tayo kapahuway sa inyo yaman. Araw-araw yan, inalipusta ako ng kapwa ko. Hindi ba kayo napapagod na ako yung inalipusta nyo, busog palagi. Kamusta naman mga tinisdakan nyo da? Sa mga basher ko, kamusta na yung mga barok-barokan nyo yan, ay buto mo, dumatumba ang cellphone mo. Kamusta naman yung mga itsura nyo, mga gupag-wapagi ka mga itsura nyo, gani do, lagdo. Itsura nyo do, kugan. Do papatulan mo pa viewers mo, vlogger. Okay lang kasi minsan ganyan talaga yan. Oo, papatulan mo kasi hindi mo patulan. Akala nila mabait ka na palagi. Sabi ko dito, kumain lang ko ng kamuti. Ang daming komento na hindi maganda. Akala nila sa akin yung magnanakaw, makasalanan. Na hindi naman, kain lang ng kamuti. Panay daw ako kamot sa ulo ko. Oo, tama nga yan. Kasi na ganito ang sign ng walang pira. Oh. Panay-panay kamot. Ganyan-ganyan, oh. Wala pira mo, nga muna sa. RM100 stone. Mga isaan, gina sila gayo. Wala pa rin kalamatay. Kabay pagkatagaan ka mo sa kasanan, kagrikta nga kamatayon, mga animal, mga panghisa-hisa, umara nyo ha. Sugit ako sa bana ako, bala nga kano, bala. May bana ako, bala nga kano, kano yung ngalan. Hello! Bayi na sila, hisa na sila, hisa, gina sila.
Kumain ako ng kamuti dito, comment ng pangit. I-delete mo nga yung mga comment na pangit na saan sa tata. Ang mga pangit na comment na mga hindi maganda, nagre-reflect sa mukha ko. Pagkapangit pa ng comment nila daw, basurahan ng wall ko. I-delete mo yung mga bad comments kasi magagalit si Mayor. Nandyan si Mayor sa likod ko. So, kita mo kay Mayor. Langgay ako na bala. Pakasla. Basi ipakasla pa ko yung Albi. Kung pakasla ko yan ni Albi, ang totoo, mapatakot ko yung munay kay Elepante. Magpapalagay po ako ng Picasso ng lamok. Ayan po, kasi pag binalatan mo yan, babalatan mo talagang kamuti. Tapos mamaya hindi mo maiwasan na mahipo mo yung buhok mo. So, isa na nagalit. Ano, ako naman tong marumi, hindi naman ikaw. So, anong koneksyon sa buhay mo, day? Kaya nga hindi pinapatay ang germs, tinitira ng 1% kasi sa sobrang linis mo, magkakaroon ka ng sakit. O minsan kailangan natin maging marumi para mabuhay. Bakit yung mga namumulot ng basura, buhay pa rin, walang sakit? Bakit na nangunguha ng mga pagpag na pagkain? Buhay pa rin walang sakit. Kasi naawa ang Panginoon sa kanila. Hindi sila binibigyan ng sakit kasi namumulot na nga may sakit pa. Marlene Cortez, Unelstone. Pag ganito yung sitwasyon na dito na tayo ngayon sa level up na mundo yun ay, na malapit na tayo maging zombie, ya. At yung iba kong kaibigan na mga sobrang linis, at yung iba kong kaibigan sobrang bait na kulang ng pakpak angel na, ay, mag-survive na kayo yan, day. Darating ang araw na wala ng kamuti. Puro na ang kamuti, ano na, ginawa na, umuulan ba? Maambon. Tingnan mo yung pata natin, baka maano sa ulan. Dahil yung sinampay ko na karne, baka maano may ulan. Dahil ako nga ano nga, paata pa, kuha ito pinggan. Animal. Ay ano, mayroon kaming tapa na kalabaw. From ano, kunin mo kasi umulan, baka mawala yung lasa. Bilisan mo dong, ilagay mo dong sa rip dong. Ay, iba kami dito. Hindi kamuti na kinakain namin, pinapakita. Pero may mga tapa kami dito, ya. Ilagay mo sa ref. Sa freezer. Yun. May tapa kami dito na kalabaw. Huwag nyo kaming anuhin, ha? Kasi pagdating nyo sa kusina, hindi nyo kayo pwedeng lukulukuhin lang. Kamuti lang yung nakita nyo. Hindi nyo pa nakita yung mga buto-buto sa loob at saka mga ano. Ayun. At saka, o yan. Pagkatapos ko nito, may mga langka ako doon. Tingnan yung langka. Gugulayan ko yan bukas. So, yun. May mga mais ako dyan sa aking farm. Ayan. Kaya, sasakyan. Ganyan lang ako yan dito. Simple lang yung buhay ko yan, day. May langka. Lakta ko na munggo. Nan. Langka. Kaya dito sa probinsya, kailangan nyo dito magtiyaga. Kailangan nyo dito yun ay magtiyaga day para mabuhay kayo. Huwag kayo arte-arte kasi hindi kayo maganda. Pag hindi maganda, huwag arte-arte, ha. Baho tiil, hindi mag-ininta kay kabaho tiil. Muna balak. May tawag yun. Ano po ang masama? Mabaho ang hininga o mabaho yung paa? Guys, good afternoon. Huwag kayong magalit sa akin kasi naghahanap buhay lang ang tao para mabuhay. O kung ganito ang pangit ang itsura ko tsaka hindi nyo ako gusto. Ang tanong, gusto ko ba kayo? Maghanap na lang kayo ng ibang panuurin kasi hindi po ako tao na kailangan yung panuurin at saka kailangan yung patulan. May lahi po ako yung aswang. Butang mo sa hangin para budlay kwaon. Yung ano, yung iba yung sinasampay na yung damit sa amin niya karne, day. Kasi kung ilagay mo lang doon yung karne sa likod, kung walang aso, may pusa, pati pato namin kumakain na ng ano. Kumakain na ng kumakain na yung pato. Ang pato ko kumakain na ng karne. So, sarap ng kape. Thank you so much sa mga nag-support. Kaya, kunin ko yung manok ko. Ito yate, dito ko yung manok. Kunin ko yung laki-laki ng ano ko. Ay, yung mga alaga ko, si Pato, kay si Pati. Halika kayo, Kruting. Come to mami. Kruting. Ito. Laki-laki na ng manok. Hindi niya kaya na katawan niya. Laki-laki niya na. Di ba natin ito sisew pa to? Laki-laki. Pagkabait ka, huwag kang pumatol dyan sa mga dalawang pato. Naghihintay lang sa sayo,
Ano pre? Ano problema mo, King? Kapatol ko sa manok? Sa laki-laki niya lang. Ganyan na yung ginagawa ko yan dito araw-araw, day. May farm ako yan dito sa likod ng bahay. Halika dito, ilapit ko. To. Halika dito. Kain kayo. Lapit kayo kay mami nyo, ah. Lapit din, itagyan mo ko pag bakla pamahaw. Mga bukot ng mga alaga ko dam. Ay, karoon ako na makao sa inyo bukot. Karoon mga gaga, kamo hindi ko mukauyon. Sino yung kanamit namin, sino eh. At kay buko mo, ito man. So yan guys, dito sa amin sa probinsya, kailangan may patok at saka mga bibi. Kasi pag nang itlog, kainin mo itlog niya. Kasi pakainin mo, sarap pakainin. Sino kakain sa kanila? Ay, Diyos ko. Tapos ang dami-dami ko mga bulaklak, ayan. Mga tanim ko, mga halaman ko. Yan. Ganda-ganda, oh, nan. Mga halaman. Excuse me. Oh, ito, oh, nan. Hanging plants nga daw sa rabutan ng itsura yan. Monstera effect. Yellow cove. Ito naman tinatawag na Monarchia plants. Monarchy. Oh, bilat-bilat plants ng iba, no? So, ito naman yung mga bago ko mga koleksyon. Ito. Koleksyon ko yan. Koleksyon. Violet. Violet na siya ngayon. Non-violet. Parang ano siya, lavender. Dami ko mga ano dito. Puro na lang ya kuya dito halaman, day. Yun nandun pa, puro halaman yan doon. Ito yung aking tinatawag na variegated kamuting kahoy. Ayan, maganda yan. Ito yung ano, butterfly from the paradise. Maganda. Marami nga pupunta dito, humihingi sa akin, hindi ko binibigyan nyo, day. Ganda ng dahon nyo. Kasi wala nang giling. Hindi mayelo lang nasa kung basta bago pa. Pag tumatanda naging dilaw yung kulay niya. Ito yung variegated ano ko na to ng bagyo eh. Hello! Hi po, si Gcash. Oh, ay salamat, bigyan niya ako ng Gcash. Oh. Huwag kayo hingi sa akin Gcash. Tayo mga humihingi rin nila ako dito. Buhay-buhay lang tayo dito. Dahil kung may naglagay ako ng Gcash, huwag kayong maglagay ng Gcash nyo. Eh, hindi na yan para sa inyo, para yan sa akin. Ha? Mag-live din kayo sa inyo at lagay nyo yung Gcash nyo. Kung may nagla-live, doon kayo maglalagay. Yung uban ko, kadamo-damo na ho. So ako po si Erika Imba. Kung gusto nyo po maging masaya, support yung pamilya nyo, tapos magsipag kayo, tapos support ulit. Kasi buhay ng bakla, maghanap ng pira para pirahan din. Minsan pinipirahan din ako ng mga lalaki. So ngayon wala na akong boyfriend. Kung lasing ko, mayroon akong How to boyfriend. send Gcash? How to send Gcash? Nandito yung Gcash ko sa baba, oh, 0945-378-1410. Errol, nakapin po dyan. Paano? Mag-send ka, ipindutin mo send money express, tapos lagay mo yung amount. Send mo sa number ko, tapos lalabas dyan sa'yo kung magkanong pinadala mo, tapos hahaba ang buhay mo niyan sa mga nagbigay ng Gcash. So, mahaba ang buhay sa mga hindi nagbigay ng Gcash. Malayo kayo sa mga biyaya, sa mga grasya, kayo na lang mag-pray sa self nyo. Sa mga nagbigay, ay pinapanalangin ko po kayo, nabigyan kayo ng 600 years na buhay. Day. Wala ka na tanglad, madam. Wala, kaya pang wala ko tis bakanti sa kapitbahay. O pag may kapitbahay kang mabait, pag may tanim sang tanglad, hingi-hingi ka lang, day. Hindi ka naman araw-araw nagluluto ng tinula. Kung mayroon kang mga tanglad, ikaw ang hingian. So minsan, walang tao dito sa bahay, may aso, baka kagatin sila. Yung malunggay ko nga dito, kunti na lang dahon kasi minsan may humihingi. Pagkatapos hingi nila, nakakuha na pala. Minsan pinuputol ko na lang para sabi ko, itanim nyo yun doon sa inyo. Yun sa likod sa lalaki mo. Ha? Boyfriend mo din sa likod mo. Hindi pwede tagalaba namin yan dito, tagalinis, tagaluto. Tapos yung kasama ko, admin namin, 3 lang naman kami dito. Kasi dati si Kiko, dami kong makasama dito. Oo, mga ko na to, mga parang kamag-anak ko na to, mga best friend ko to. Sunshine, Kamarig, I love you. Mga kures-kures na sila ga. Oo, mga po Gigi Onaris. Bigyan
Bigyan, Bigyan, bigyan kita ng Gcash mo, tita. Thank you. Rubilin 100 star. Oo, ibigyan mo ko ng Gcash, day. Tingnan ko kung may pumasok, day. 100 star, Dromilin Aki, hello. Ilina Caro Albito, shout out, I love you. Oh, patanggal ng stress, imbang. Oo, may iba na stress sa akin. Iwan ko bakit kayo na stress sa akin. Alam nyo na naka-stress na yung itsura ko, mas-stress pa kayo. So, siyempre, huwag kayo manood. Pero kung nawawala yung stress nyo, follow lang. Kahit sa mga panaginip nyo, follow your dreams. Kasi hindi po lahat dito ng gusto nyo, gusto din kayo. At saka hindi lahat ng gusto ko, gusto ako. Kaya ako, tao lang ako dito, dahil minsan nagkakamali din ako sa buhay, may mga suliranin ako. Pero hindi ko na iniisip yan. Ayan, tingnan natin yung mga nagbigay. Nagbigay ng 200G kasi Charlene Toradio. I love you, madam. Kanina ang nagbigay sa akin si Ibet Yamamoto. Ay, thank you, madam. Ayan. Si Hadsra Sayadi, shout out. Thank you so much sa Gcash. Hello, Rolin Gaspar. Ayun. I love Diyos ko. Ito pala yung iba pala naghingi pala sa akin, yung nag-request. Sorry, hindi pala yung nagbigay, nag-request pala hihingi mga animal. Ano number mo, tita Erika Imbang? 0945-3781-410. Huwag nyo kasi tingnan ang mga pangit ko din ang ginagawa, day. Tingnan nyo yung mga nakabutihan ko na nagawa. May mga kabutihan na ako nagawa, day. May mga 40 po na may mga kaibigan ko na may sakit na may cancer. Ako po talaga ang nagpapawala ng mga sakit nila. May kaibigan ako din na dialysis. 100 sila din na dialysis. Every time na every time na malungkot sila, ako yung pinapanood nila. Kaya wag nyo ako itingnan na masama ako. Masama ako. Dahil may nagawa mo ko kabutihan. Dahil hindi ganyan talaga ang tao kung hindi ka plastic. Magpakatotoo ka. Minsan ko kailangan mo sumigaw ka. Hindi na ako dito, yung pagkasimple-simple lang ng buhay ko, makakain ako, makabigay lang ako ng bigas na isang sako sa nanay ko, makabili ng gatas. Okay na ko, wala naman ko hiningi sa Panginoon na sobra. Hiningi ko lang makaroon lang ako ng kotse para anytime ko may mga pagkain dito, may mga sobra-sobra, mahatid ka sa bahay. Emergency, may masakyan kami para hindi ako mabasa habang nagbablog ako. Nagkaroon lang ako ng kotse dahil na utang pa yan, day. Ano sabi na sa akin? Ambisyosa ka, hindi sa'yo bagay ang magkotse ng wala sa mukha mong magkotse. Ang purpose ko, nagsikap naman ako para makapangutang ng kotse at saka mabayaran ko. At ang tanong, hindi bagay sa akin magkotse. Anong bagay sa akin gumapang? Mula ng 2015 hanggang ngayon, mag-aapang lang kami na may pira naman ako yung pang down. Ayan si Janice de la Cruz, si Ronio, thank you so much, madam, sa 200 star. May mga tao talaga na hindi nila gusto yung makita, kaya umaangat yan. Para maging masaya kayo kung hindi magkakita nyo kapwa nyo yan na nakaangat-angat lang ng konti sa inyo. Ikagagalit nyo at saka ikasama ng loob. Dapat i-enjoy nyo yung moment na at least kahit paano mga kapwa nyo umasinso kasi wala nang hihingi sa inyo pag kung lahat tayo dito naghihirap, wala na tayong takbuhan dito kasi pareho tayo naghihirap. Mahiya ka naman, nahihingi ka sa kapwa mo na wala rin silang bigas. May 50 pa ako yan na mga kaibigan na nasa ospital na araw-araw yan, nanonood sila ng mga vlog ko para maganahan sila ng kumain. Wala silang ganang kumain. Pag nakita nila ako na lumalamon, day, kahit may sakit sila, kumakain sila, day. Yung iba ko kaibigan, stage 4 cancer. Sabi niya, Erika, manood lang ako sa'yo, mawala ang sakit ko. Na-appreciate ko sila. So, ipagpalit ko ang mga tao ng baba sa akin sa mga pasyente na yan. Ang mga pasyente, dinudugtungan ko ang buhay. Kaya sabi ko sa inyo, huwag nyo tingnan ang itsura ko. Pangit lang talaga ako, day. Pero day, may mabuti man kung loob, day. Hindi man lahat ng nasa loob ko, bulok. May mga mabuti pa dito sa loob. May buti, ganyan day yung sa loob. Hindi nila lahat pwede na pira, pagkain, pamilya, ang makapagpasaya sa tao. Minsan ang hindi mo pamilya, yun ang doon ka pa masaya. Kung pamilya, sana ang makapagpasaya, dapat inasawa ko ng mga kapatid ko. Hindi rin ako masaya doon sa kanila, day. Kaya naghahanap din ako ng ibang tao na pwede kong paglibangan. Hindi lahat ng kamag-anak mo yung makapagpasaya sa'yo. Minsan sa kanila ka pa na, kung sila pa makapagpaiyak sa'yo, maiyak naman ko di gani, dugay-dugay, mag-init naman ang ulo ko, pahibi naman ko di karon. Oo, at saka may mga kaibigan ako. Huwag nyo kong intindihin na kung bakit pa ako minsan nagwa-wild, no? Kasi kulang din ako sa maintenance. 2 linggo ko hindi makatikim. 1 buwan. Yung kanal mo, barado na.
So, si Robilin El Aki, thank you so much, madam, sa 530 stars. Minsan, hindi ko makatikim, sinasakripisyo ko, imbes na ang katikati na ng puwet ko na gusto ko na yung magpabuli. Dahil wala gi ko bala, dahil tadlok mas, munatnan ko HIV. May mga moment, minsan ang katikati, sabi ko, bakit yung kaibigan ko nagtitinda ng mani? May kayakap-yakap na lalaki na gwapo. Ako, may kita naman ako. Bakit parang ayaw ko pa? Takot ako yun, dahil baka may HIV. Lalo na pag bakla ka, payat-payat mo, tapos putla-putla mo, day. Pagkamalan ka talaga din na may HIV, day, mapanghusga ang tao, day. Kung manananilaw-nilaw ka, ano ba yan, baka may hipa. Kung may namutla ka, baka naghihirap na yan, baka problemado, baka iniwanan ng mister. Kung bakla ka, nagkasakit, umubo-ubo ka lang, at saka magkaroon ka ng mga rashes dito, ay natingnan mo yung skin niya, baka may AIDS yan. Mapanghusga talaga, kaya laban lang kayo, day. Hindi ko yan magpapatalo lang yan. Sa mga, para sa ano, para maging masaya ang mga taong gusto akong pabagsakin. Dati pinagbitangan ako na nagsunog do ako ng Santo Niño. Lahat na lang, may skandal, lahat na lang. Kung i-entertain ko sila, day, sa totoo lang talagang makumatos ka talaga sa gigil. Pero ano, basta alam mo sa sarili mo na hindi totoo, go! Laban! Huwag matakot! Araay, Albi, kabulig sa ako, plangga ako na yan. Hindi ka mo yung magpahadlok-hadlok at huwag kayo matakot kung alam mo sa sarili yung totoo. Kayo ako, huwag nyo tingnan ang mga nagawa ko dito na pangit. Or pangit man ang mga pagsasalita ko, pangit ang mga muka ko. Tingnan nyo kung ano yung mga anggulo ng buhay ko na mayroon akong nagawang kabutihan. Karo-araw na lang ako magsabi na tama na ng panghuhusga, tama na pang-alipusta. Kasi hindi iepekto sa akin yan, lalo na kung ginaganahan yan. Galaway-laway, yun na balag akong ginaano ko. Agay. hindi po ako yung nasasaktan, sabi ang pangit, walang kwenta. Nasasaktan po ako kasi marami talagang gusto ako pabagsakin na wala naman akong ginagawa. Hindi mo lang sila mabigyan ng oras kasi busy ka, hindi mo lang ma-shoutout, magalit. Yung unahin ko yung mga viewers ko na may mga sakit, na may cancer, di na dialysis, habang sinasala yung dugo nila, nanonood sila sa akin. Hindi nila nararamdaman ang kirot ng mga karayom. Yung mga kaibigan kong kinikimotherapy na nalalagas ang buhok, hindi nila nararamdaman ang kirot ng kanilang mga breast cancer kasi nanonood sila sa akin. Prangka na istorya yan, prangka talaga yan kasi tumatawag sila sa akin. So kayo, wala na kayo natulong doon sa mga may mga sakit. Gusto nyo pa ako patigilin kasi pangit lang ako. Prangka ako, ha? O, kung pangit ako, ano? Kinakagat ba kita? Kung pangit ako, sagabal ba ako sa buhay mo? Importante, mahal ako na yung Nanay Biti. Kanina dinala ko sa ng isang sakong bigas. Yung isa dito, dinala ko rin sa aming konsumo. Ganyan lang yan dahil sa mga padala nyo ng Star, Gcash, nakabiligi ko yun ng bigas. Thank you so much. Okay lang, filter, may pretty pa rin. Wala ko yung filter, ayoko na. Naniniwala ako na ang taong pangit sa filter kumakapit. Minsan kailangan na mag-filter, day. Pero okay na, basta nakaligo lang ka. Umanda kayo mamaya, maglagay kong Chinsanso at Maxipel. Pagsimula ng pagbabago, change is coming, sabi nga nila. Hindi na ito magbabago kung ano yung nakita nyo sa akin. Sa personal, sa video, ganyan talaga ako. Pero sabi ko lang sa inyo, kung ano man mga nagawa ko kapangitan dito at mga hindi maganda, padami-dami na lang tayo ng credential sa langit. Pagdating ko, ako yung naka-record yung mga nagawa kong kabutihan, naka-record yung mga nagawa kong kasamaan. So pag question and answer bandang huli, pag tinanong ni San Pedro, ito yung kasalanan mo, 5 sako. Yung kabutihan mo, kalating sako. So ibabagsak ka doon sa imperno. Kahit ganito lang ko yun. May ano pa ko yun, may awa din ako sa mga kapwa ko, may awa ako sa pamilya ko, at saka nirerespeto ko pa ang sarili ko. Mga ganyan lang yan. Minsan ganito lang kami ng mga Ilonggo. Kasi yung iba kasi akala nila kung ano yung mga sinasabi. Napakahirap kaya din mag-vlog din na Ilonggo. Kaya Tagalogin mo pa, day. Sabihin mo, madam, pag-inggit, pikit. Ang ano, kaya huwag kang matakot mo pansinin mga tao. Importante, marami akong nagmamahal sa akin. Marami ako yung mga kaibigan dito sa social media na mahal pa rin nila ako sa kahit anong pagkakamali ko na dapat bumangon. Tanggap pa rin nila ako. Mahirap din yun ang Ilonggo. Kasi mag-translate mo sa Tagalog. Day, yung iba kala nila galit ako. No. Kung sino pa yung mukhang galit at saka mukhang matapang, yun pa yung iyakin. Dahil yung iba ko sa kaiyak lang to.
Iyak lang ng iyak na wala namang ang iniiyakan mo, wala namang pakialam sa'yo. Yung tipo na iyak ka lang ng iyak, hindi niya alam na umiiyak ka. Tapos parang sinasaktan mo lang ang sarili mo. Inom ka ng tequila, inom ng tequila, maglagay ka ng asin at saka, ano tawag niya, ng kalamansi. Pagka umaga, nandyan pa rin yung sakit na ramdaman mo. Tapos nagka-acid ka pa, animal. Bumili ka mahal, kala mo makatulong sa'yo, dinala ka pa niya sa impyerno. Minsan itong tequila na ito, buwisit din to, day. Inom ako ng inom, day. Akala ko wala problema ako para makatulog. Ang ending, day, umiyak lang ako, day. Pagkagising ko, masakit pa rin yung dibdib ko. Kaya minsan, laban lang. Pupunta ako sa bayan niya yun, bibili. Tingnan ko may Gcash, kung bibili ako ng Maxipil. Tingnan ko, ano. Kasi yung Gcash kanina na binigay sa akin ni madam, binili ko ng bigas. Sabi ko lang yun utang, pero biligi talaga yun, day. Maiya man tayo. Oo, nag-down din ako doon. 2 sako na bigas, 2 kaban pala. At least yung may bigas kami, sa mga iba dyan. Wala na nga makain, so masali pa yan, may 1,000 ako. 1,000 ako. Wala na nga makain, sumasali pa sa chismis. Sumasali pa sa kung ano-ano. Pag wala kayong makain, wala kayong trabaho, more prayer and more sipag to come. Hindi ka magugutom dito sa mundo kung masipag ka, day. Ako kahit bakla lang ko, day. Grabe responsibilidad ko yun, day. Good morning sa sana all gwapo kaya. Oo, gwapo gi kuya, kagtisoy sa ako no. Kagwapo yung sa akon, Doon na namian po kayo sa itsura ko yung namian ko sa itsura ko, doon kahigko sa itsura ko ga. Gusto ko yung itsura ko na parang dirty ba. I love dirty but not too much dirty. Pero kahit pa paano, buhay lang, no? Kailangan ba talaga dito sa social media pag nag-vlog ka flawless? Ano ba ito? Beauty pageant ba itong pag-vlog? Hindi naman. Mag-focus kasi kayo sa aking mga sinasabi, sa aking kinakain. Huwag kayo mag-focus sa muka. Mag-focus kayo sa bunganga. Kayang bunganga, yan ang importante. Kasi ako si Erika Imbang, Rayna ng bunganga. Hindi pwede na hindi ako yung magsigaw-sigaw kasi yan po yung tatak ko, yung aking trademark, maingay. Oo. Ang ingay-ingay naman ng bakla na ito. Anong tingin mo dito is Facebook? How library? At saka bakit tayo dito mag-silent mode? Nang bunganga nandito naman niya para isigaw-sigaw mo sa tama at saka sa pagtuturo ng good vibes. At saka shoutout yun sa mga kaibigan kung may mga sakit. Sa mga lumalaban ng mga kaibigan ko, dinadialysis, sa may mga cancer, stage 4, stage 1, stage, kung ano man kayong stage. Laban lang kayo kasi the most powerful dito sa mundo ang panalangin at saka kailangan nyo lang talaga magpakalakas. No, kain na kayo ng kain, day. Hayaan nyo minsan kung umiiyak ako, huwag kayo paapikto kasi alam ko may mga sakit na kayo. Tapos, mag-iyak-iyak ako, mag-iyak din kayo, maapiktuhan kayo lalo niyan. Kumain kayo ng talbos! Minsan kainin nyo rin yung mga mister nyo. Hindi na puro pagkain, kainin nyo. Kumain kayo ng tao, day. Nandyan yung tinatawag na protein. At saka sa may mga sakit ko ng kaibigan na lumalaban, dapat talaga malakas na pananampalataya. Hindi natin kasalanan na minsan nagkasakit tayo minsan kasi sa sobrang stress natin. Hindi natin kasalanan minsan nakuha natin ang sakit sa sobrang pagod natin at napabayaan natin ang sarili natin ng dahil sa obligasyon, ng dahil sa pagpamahal sa pamilya. So minsan hindi mo alam yung sarili mo pala ina-abuse mo na. So kaya wag niyo sisihin ang sarili niyo kasi may sakit ako, hindi na ako makatulong. No. Ang gawin niyo po, kahit hindi kayo makatulong pinansyal kung may sakit kayo, lakasan nyo na lang loob nyo at saka magpagaling kayo mga madam. Walang himala, promise. Anuhin mo yung wala kang cancer, hindi ka din na dialysis. Sa sunod na araw, patay ka na, abo ka na. Kasi hindi mo iniingatan ang sarili mo. Kung may sakit ka, kailangan magpakatatag kasi minsan psychological lang yan. Sumasakit ang pakiramdam mo, kumikirot kasi hindi ka happy. Pero kung happy ka kahit may sakit ka, maibsan mo yung naramdaman mo. Yung iniinda mong sakit mawawala. God bless sa inyong lahat. Anuhin mo yung healthy. Hindi naman mapakinabangan. Yung iba may sakit pero may pakinabang pa. Ay, salamat tayo ha. God bless sa inyong lahat dyan mga madam, sa mga marites dyan na mga mabaho ang hininga. Focus lang kayo sa mga goal nyo sa life, sa mga pagchichismis nyo. Focus na kayo dapat pag mayroon kayong mga bagong chismis dapat, mga latest ba.
Kung ano man mga goal nyo sa life, yung mga chismusa ka mo, mga kulira ka mo, focus lang talaga. At saka makamit yung tunay na tagumpay ng chismusa ng taon 2022. Bahog ba ng taon 2022. Hugaw na hong 2022. Yes, focus lang po talaga kayo kung ano man yung ginagampanan nyo. Alam ko napakahirap pag chismusa. Uy, mahirap talaga maging chismusa kasi isang sakit yan na hindi mo pwedeng gamutin ng gamot-gamot. Nandito yung sa mga nerves nakadikit yan sa mga laway, nandiyan yung mga katikati na mahirap kayang buhay ng chismusa, day. Mga madaling araw na gumigising na yan, walang limit. Hindi mo ya pwede joke-jokein yung mga chismusa, hindi mo sila pwede lahug-lahugan. Walang limit yung chismusa. Pag kagising na timpla ng kape, gatchismis niya dayon. Wala na yung limit ang chismusa, gatutuod. Biskandiin ka muna sa mga motor. Minsan, sumasakay ka sa motor, hindi ka chismusa, mahawa ka pa sa mga animal. Yung katabi niya at saka yung katabi niya sa front na chismusa, nag-usap-usap, ikaw na naman na hindi ka chismusa, makinig-kinig ka, doon mo malaman mga chismusa.